tayo ng Math-aral. Sa Math, walang maiiwan. Math-sayang Math-aral, tayo ng Math-tuto upang ikayo masenso. Maging matyaga, maging matalino, halina Math-aral na tayo. Maging matyaga, maging matalino, halina Math-aral na tayo. Halina Math-aral na tayo. Halina Math-aral na tayo. Halina, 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 aral na tayo. Kamusta na kayo mga bata at mga home learning partners? Ako si Teacher Ellie na makakasama ninyo sa hapong ito para sa Quarter 4 Week 3 lesson ng Grade 6. Pag-aaralan natin ngayon ang tungkol sa meter reading kung paano basahin ang electric at water meters. Halina't samahan ako sa pag-class. Hapong ito, ang ating mga hamon ay: una, reads and interprets electric and water meter readings. Pangalawa, solves routine and non-routine problems involving electric and water consumption. Ngayon, alam na ninyo ang ating mga layunin. Tara na at magsimula na tayo. Ang una nating pag-aaralan ay ang Lesson 1, tungkol sa electric and water meter readings. Bago tayo magsimula, balik-aral muna tayo, sapagkat dito masusukat ang inyong kaalaman sa pagbabasa ng orasan. Para sa unang larawan, ano sa tingin nyo ang tamang sagot? Tama! 9 o'clock! Sa pangalawang larawan, ano kaya ang tamang oras? Magaling! 11:30! At sa huling larawan, ibigay nga ang tamang oras. Mahusay! 7 o'clock! Nakikita ba ninyo ang mga ito sa labas ng inyong bahay? Ano kaya sa tingin ninyo ang mga gamit nito? Tama! Ito ay tinatawag nating electric meter. An electric meter, or commonly known as contador, measures the electric power used in kilowatt hours. Some meters have 4 dials, some have 5, but the method used to read them both is the same. The older version of the meter is the one with dials or a clock. It is called analog, wherein it takes time to practice to read the meter correctly. The new version is in digital form and use odometer-style dials that can be read directly. Paano kaya natin babasahin ang mga electric meter na ito? Bawat electric meter ay may tinatawag na dials. Karaniwan sa electric meter, may 5 dials. Ang mga dials na ito ay nakaayos sa isang alternating na paraan. Ang dial 1, dial 3, at dial 5 ay sa direksyong clockwise, samantalang ang dial 2 at dial 4 ay counterclockwise. Kung nakikita ninyo, the right dial shows ones of a kilowatt hour. Sa kaliwa ng ones ay tens, and the other dials ay nasa hundreds, thousands, and 10,000s respectively. Sa pagbabasa ng electric meters, tandaan natin ang mga sumusunod. Una, palaging basahin ang dials mula sa kanan papunta sa kaliwa. Pangalawa, basahin ang numero na tinuturo ng pointer. Kung nasa gitna ang pointer, ang mas mababang numero ang isusulat. Maliban na lang kung ito ay nasa pagitan ng 0 at 9. Sa ganitong pagkakataon,
piliin ang 9 dahil ang 0 ay sumisimbolo sa 10. Pangatlo, kung ang pointer ay nakaturo sakto sa numero, i-check ang dial sa kanan para malaman ang tamang reading. Kung ang dial sa kanan nito ay hindi pa lumalagpas ng 0, gamitin ang mas maliit na numero. Kung ang dial naman sa kanan ay lumagpas na sa 0, gamitin ang numero na tinuturo ng pointer. Tingnan natin ang halimbawang ito. Basahin ang meter mula sa kanan papuntang kaliwa. Kaya, magsisimula tayo sa dial E. Ang pointer sa dial E ay sakto nakaturo sa 5. Isusulat lang natin ito bilang 5. Ang pointer sa dial D ay nakaturo sa gitna ng 9 at 8. Kaya piliin natin ang mas mababang numero. Kaya 8. Sa dial C, makikita natin nasa gitna ng 7 at 6. Piliin natin ulit ang numero na mas mababa. At yun ay 6. Sa dial B, ang pointer ay nakaturo eksakto sa 3. Sa pagkakataong ito, tingnan natin ang dial C kung nakalagpas na sa 0. Since nakalagpas na sa 0, kaya ang reading ng dial B ay 3. Sa dial A, ang pointer ay nakaturo sa gitna ng 4 at 5. Piliin ang mas mababang numero. Ito ay 4. Kaya, ang electric meter reading ay 43,685 kilowatt-hour. Ngayon naman mga bata, subukan nyo naman ito. Kumuha ng papel at ballpen. Pagkatapos, isulat ang tamang electric meter reading. Magsimula tayo sa kanan, papuntang kaliwa. Kaya, magsisimula tayo sa dial E. Ang pointer sa dial E ay sakto nakaturo sa 0. Tama! 0! Ano naman ang tamang sagot sa dial B? Tama! 0! Sa dial C naman, 0 pa rin. At sa dial B, magaling! 9! Sa dial A, nasa pagitan ng 6 at 7, kaya isusulat ang mas mababang numero, at ito ay 6. Ano ang tamang electric meter reading? Tumpak mga bata, 69,000 kilowatt-hours. Isa pang pagsasanay, simula tayo sa dial E, eksaktong nakaturo sa 5. Ano ang tamang reading? Tama! 5! Dial D, nasa gitna ng 3 at 4. Isulat ang mas mababang numero. Magaling! 3! Dial C, malapit sa 1. Since hindi pa eksakto sa 1, sa numerong 1 at 2, piliin ang numero na mas mababa. Correct! 1! Dial B, malapit naman sa 4. So, piliin ang mas mababang numero, 4 or 5. Tama kayo ulit mga bata, 4. Dial A, ang pointer ay nasa gitna ng 8 at 9. Piliin ang numero na mas mababa. Correct, 8. Ang electric meter reading ay 84,135 kilowatt-hours. This time, draw the pointers on the dials to represent the reading. Fantastic, children! Your answer is correct! Okay, next, draw the pointers on the dials. Tama, mga bata, ang gagaling ninyo. Meron din tayong water meter. Sinusukat nito ang nagamit nating tubig sa loob ng isang buwan. Ang unit of measurement ay cubic meters. Ito ay mayroong 4 na maliliit na dials, hindi tulad ng 5,
sa electric meters. Lahat ng mga dials nito ay pa-clockwise ang direction. Sa pagbabasa ng water meters, tandaan natin ang mga sumusunod. Una, magsimulang basahin ang dials mula sa kanan papunta sa kaliwa. Pangalawa, kung nasa gitna ang pointer, ang mas mababang numero ang isusulat, maliban kung ito ay nasa pagitan ng 0 at 9. Sa ganitong pagkakataon, piliin ang 9 dahil ang 0 ay sumisimbolo sa 10. Pangatlo, kung ang pointer ay nakaturo sakto sa numero, i-check ang dial sa kanan para malaman ang tamang reading. Kung ang dial sa kanan nito ay hindi pa lumalagpas ng 0, gamitin ang mas maliit na numero. Kung ang dial naman sa kanan ay lumagpas na sa 0, gamitin ang numero na tinuturo ng pointer. Pang-apat, i-record ang numero mula sa kanan papunta sa kaliwa. Example number 1. Subukan nga ninyo ito mga bata. Read and interpret the dials on the meter below. The rightmost dial has the highest value. So, magsisimula tayo sa kanan papunta sa kaliwa. Ang pointer ay nasa gitna ng 4 at 5. Kaya, piliin natin ang mas mababang numero. At ito ay 4. Next dial, ang pointer naman ay nasa pagitan ng 5 at 6. Piliin ang mas maliit na numero. Ito ay 5. Sunod na dial, ang pointer ay nasa pagitan ng 2 at 3. Piliin ulit ang mas maliit na numero. At ito ay 2. Dial, ang pointer naman ay nakaturo sa gitna ng 7 at 8. Piliin ang mas maliit na numero. Ito ay 7. Ngayon, isulat natin ang water meter reading mula sa kanan pa kaliwa. So the water meter is 4,527 cubic meters. Isa pang halimbawa. Simula ulit tayo sa kanan. Ang pointer ay nasa gitna ng 3 at 4. Piliin ang mas mababang numero. Tama, 3. Ngayon naman, ang pointer ay nasa gitna ng 8 at 9. Piliin ang mas mababang numero. Tama, 8. Ang pointer ay nasa gitna ng 4 at 5. Isulat ang mas mababang numero. Magaling, 4. Next, ang pointer ay nasa gitna ng 2 at 3. Piliin ang mas mababang numero. Mahusay, 2. Ngayon, isulat natin ang water meter reading simula sa kanan pa kaliwa. So, the water meter reading is 3,842 cubic meters. Okay children, now our lesson 2 is about problem solving of electric and water consumption. How do we compute for the number of kilowatt-hour consumed in a period of time? To get the consumption of kilowatt-hour in 1 month period, subtract the previous reading from the present reading. Halimbawa, ang present reading ay 16,503 kilowatt-hour minus the previous reading which is 16,082 kilowatt-hour equals 421. So the consumption is 421 kilowatt-hour. How
do we compute for the amount to be paid for the consumption of kilowatt-hour? Para malaman kung magkano ang babayaran for electric consumption, multiply the kilowatt-hours by the cost per kilowatt-hour. Halimbawa, ang consumption ay 421 kilowatt-hour, multiply dun sa amount per kilowatt-hour which is 6 pesos and 50 centavos. So, the answer is 2,736 pesos and 50 centavos. That is the amount to be paid. Now, let's have another example. To compute for the water consumption in a 1-month period, subtract the previous reading from the present reading. Halimbawa, ang present reading ay 2,631 and 83 cubic meters minus the previous reading which is 2,505 and 49 hundredths cubic meters equals. Very good. So the consumption is 126 and 34 hundredths cubic meters. Para malaman kung magkano ang babayaran, multiply the cost per cubic meter by the consumption. Halimbawa, ang consumption ay 126 and 34 hundredths cubic meters at ang amount per kilowatt hour is 4 pesos and 75 centavos. So, multiply natin 126 and 34 hundredths cubic meters times 4 pesos and 75 centavos. What is the answer? Correct. 600 and 1,150 10,000. Round to the nearest hundredths. That is 600 pesos and 12 centavos. Yun ang kanyang babayaran sa nakonsumong tubig. So, tandaan mga bata, to compute for the electric and water consumption for a period of time, just subtract the previous reading from the present reading. And to find the amount to be paid, just multiply the consumption by the cost per kilowatt hour for electricity or per cubic meters for water. Ngayon mga bata, tingnan ko nga kung kaya ninyong isolve ang mga word problems na ito. Number 1, Mr. Alcantara's electric meter read is 12,624 kilowatt hours in April and 12,731 kilowatt hours in May. How many kilowatt hour of electricity were consumed? How much will he pay if the cost of kilowatt per hour is 5 pesos and 50 centavos? Ngayon, napakahalagang alamin kung ano ang tinatanong sa word problem. So, what is asked? Una, the number of kilowatt hour of electricity were consumed. Pangalawa, the amount Mr. Alcantara will pay if the cost of kilowatt per hour is 5 pesos and 50 centavos. Now, alamin din natin what are the given facts. 12,624 kilowatt hours in April, 12,731 kilowatt hours in May, and 5 pesos and 50 centavos kilowatt per hour. Ngayon, mga bata, handa na ba kayong mag-solve?
Halina, subukan natin i-solve. For number 1, how many kilowatt-hour of electricity were consumed? Okay, para malaman ang electric consumption, subtract the previous reading from the present reading. Now, the present reading is the month of May. Which is 12,731. And the previous reading is the month of April. That is 12,624 kilowatt hours. So what is the difference? Correct. 107 kilowatt hours. That is the electric consumption. Next, yung pangalawang tanong, how to get the amount that he will pay. Para malaman kung magkano ang babayaran ni Mr. Alcantara, ang gagawin natin, mumultiply natin yung nakonsumong electric consumption by the amount per kilowatt hour. So, 107 times 5 pesos and 50 centavos. What is the answer? Very good. 588 pesos and 50 centavos. Therefore, ang babayaran ni Mr. Alcantara ay 588 pesos and 50 centavos. Isa pang halimbawa mga bata para lalo ninyong maintindihan. The Lopez family used 4,567 kilowatt hours in July and 4,123 kilowatt hours in June. How many kilowatt hour of electricity were consumed? How much will they pay if the cost of kilowatt per hour is 6 pesos? Ngayon, alamin natin kung ano yung tinatanong sa word problem. What is being asked? Tama! Una, the number of kilowatt hour of electricity that Lopez family consumed. Next, the amount will pay if the cost of kilowatt per hour is 6 pesos. Ngayon naman, what are the given facts? Correct! 4,567 kilowatt hours in July, 4,123 kilowatt hours in June, and 6 pesos kilowatt per hour. Ngayon, hanapin natin ang solution. For number 1 or letter A, how many kilowatt hour of electricity were consumed? Okay? Para makuha ang electric consumption, ang ating gagawin, subtract the previous reading from the present reading. So, the present reading is the month of July, which is 4,567 kilowatt hours minus the previous reading for the month of June, that is 4,123 kilowatt hours. So what is the difference? Very good, 444 kilowatt hours. So that is the electric consumption. Ngayon naman, para malaman natin kung magkano ang babayaran ng Lopez family, ano kaya children ang the best operation na gagamitin? Tama, multiplication. So ano yung i-multiply natin? Okay, very good.
yung nakuhang electric consumption times the cost of kilowatt per hour. Okay, so 444 times 6 pesos equals, what is the product? Correct, 2,664. Therefore, ang babayaran ng Lopez family ay 2,664 pesos. Very good, children. Now, tingnan ko nga kung kaya na ninyong sagutin ang mga tanong na ito. Encircle the letter of the correct answer. Question number 1. What is the standard unit for measuring electrical energy? Correct, watt. Next, number 2. What kind of reading meter we use with 4 or 5 dials? Mahusay! Letter A, analog meter. Number 3 question. What is the unit used for measuring water consumption? Amazing! Letter D, which is cubic meters. That's correct. Next, number 4. What is the electric consumption if the previous reading is 5,654 and 3,200 cubic meters and the present reading is 5,659 and 1,100 cubic meters? What operation you will use to solve for the consumption? Correct! Letter B, subtraction. And for the last question, what is the answer in number 4? What is the water consumption? Very good! 4 and 79 hundredths cubic meters, or letter D. Mga bata, at sa ating mga home learning partners, sana nasiyahan kayo at natuto sa ating aralin. Mabiyayang araw sa inyong lahat. Paalam!